Hello guys, this is Francis once again. And today's vlogs meet up ulit kami ng mga Yamaha R3 sa Club. Ayan, papunta na rin ako sa Apayao Brew, nung kasi ang meet up place namin. And ayun, mamaya lahat yung mga yun naka-muffler open, kaya isa sound check natin lahat yun. Kaya let's go, kita-kita lang dun sa Apayao Brew. Pogi! Ano nakapogi ng puti ay? Okay. Ay, ikaw ano? Sige. Sige, sige. Okay, ikaw na, ikaw na. Yun o. I-rides tayo alatan? Oo, pagkasya. Pagkasya. Gababot na nga natin yung labaga. Sige, sir ka. So, what's up guys? Sound check tayo. Unahin natin tong SC. Sir Sani. Sir Sani. Hindi masyado. Bulabog guys. Sir Kwan. Kay Sir Chester. Dito, tino mo. Yoshi. Titanium. Sakto lang. Nakalipit eh. Ano yan? Pampogi. Ito. Mahalin. To. 5. Parang incident. Grabe. Ingay sir. Wala naman susi to. Ayun. Kay kan pala ni. Akra. Chill. Pinakamaliit. Austin Racing. Austin. Butik. Nakakabulat. Maingay ito. Parehas lang ato. Grabe. SC ulit. SC. Ay, nawala. Meron yan. Off screen Click lang. mo lang. Off screen lang. Hindi. Off screen lang yan. Ayun, ito na yun. Kill switch sir. Sa maingay. Tukot niya. Sakto lang na, sakto lang. Ito lang. Yes, Yoshi ulit. Yoshi. Matte Red. Matte. V2. Sakto lang. Okay. Parang kay Giselle lang din. Sa akin ba? Hindi na ata. Akra kay Boss Francis. Oh. Sakto lang. Stock 5. 5, nakakuan. Ito na lang oh. Sa 10, pinakamaganda. Ito. Eh ano, Re-review natin siya. Nakaloop elbow. Alok? Tested, tapos Lenovo. Ay, Lenovo? Benz. Sakto lang. Maingay. Tunog pogi. Hindi na maingay, maganda to. Ganda rin. Thank you. Pinakamaingay doon yung Ano dalawa. talaga panalo. Yung SC tapos Acra ay yung Orion. Naka ZX-10R side mirror. Yan. So pinaka-poging motor oh. CX. Ganda din ang winglet. Yan kay Sir Mark. Yan kay Sir Apple limited edition. Yung motor ko. Yan. Kay
Sir, ano ito? Nakutang ko na. Mahalan. Yun. Ito ang pinakamaingay. Ito. Susunod tong... Ito susunod na pinakamaingay. Sulit. Yun mga sound check ng mga motor namin guys. I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up, it's time to look at the enemy. Look in the mirror. Yan guys, mga R3 group, pupunta kaming Nagilian ngayon at kay shop ni Sir ang tawag dito. Sir, ang pangalan mo na sir? Pangalan sir? Jeros po. Jeros, si Sir Jeros. Punta kami sa shop niya sir at may pansitan daw siya doon. Tumawag na siya doon at doon kami mag-breakfast. Nagagas lang yung isa. Ayan, ingat kami. Yung dalawa, si Rugged Boy tapos si Justin, medyo may masamang nangyari kasi na aksidente. Si Justin na biglang tumawid yung motor na isa. Okay naman daw siya. Kaya ayun, ingat-ingat kami pagpunta dun. Napagbigyan ka mo lang. Napagbigyan kamot lang kapag ka mo nag-rides. Wala, diretso nga lang. Spaggy! Ikaw na muna hanggang kuhan, hanggang kila ano to? Kila Sir Chester, hanggang doon. Kasi nagpalit lang siya doon, tayo natin siya doon. Ikaw una, ikaw magli-lead muna. Sige. Tara. Gider. Sarap. Ay, ingay mo! Ingay nito talaga, promise. Tong dalawa, tong Orion, tapos Orion and AR Racing 5. Yun. Sarap. Ingat kami. Grabe. Ay, sakit pa naman ng tenga ko. Grabe, kaingay yung dalawa. Lahat pala kami maingay. Let's go. Grabe. R3 group, natapat din. Nakabutin kami ng grupo. Ha. Ay, yan, para ma-video lahat. Art Sunny, Sir Apple, Sir Jomar at Sir, kalimutan ko na pangalan. Yun. Grabe. Hahay. Yun o. Sa store ni Sir. Ikaw na lang una para alam namin. Sige na. Ingay talaga ng Orion. Grabe. Love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up, it's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me.
Eh, pasaway buhay. Kaya nag-short lang doon kasi kambingan lang sana. Kaso nga lang eh, sabi naman ni Sir Kan, eh, sa shop na lang daw niya kasi may pansitan din daw sila. Kaya ayun, pinagbigyan namin. Wala yung takbong zung zung zung. Love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up, it's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to... Ah, dito yung kondisir. Kompleto pala dito kay Sir eh. Ito no? Kompleto pala si Sir, kaya ang linis-linis ng motor eh. May karawasan, may motor shop. Yun na, habang naghihintay ka ng may pansitan, Triple J, yan, kay Sir Herus. Ha? Batil patong ng tugay, grabe yun. Kain guys, kain. Yeah, sarap ng kain mga kasama ko. Yan. Shoutout muna tayo sa mga tropa natin dyan. Ako vlogger. Shoutout kay R3 Motovlog. Shoutout kay Biyahe ni Denver. Shoutout kay Sir Jimboy Dirt Moto. Shoutout kay LJ Rides. And shoutout sa ko R3 ko, si Sir Regan Gante. Yun guys, tapos din kasarap ng batil patong nila. Napalayo talaga kami pero enjoy. Next time sa Malig naman daw kami. Ayun. And rides. Ayun, paambo na rin guys. Ayun guys, ang chill lights namin ngayon dito sa Malig. Salamat sa panonood. Thank you and bye bye.